Hello guys, dito kami sa Tigdinan. Pupunta na kami sa bundok. Sama si Ken sa bundok. Ano? Kuya, bilis na. Kain ng kain. Maalis na tayo. Gagayak na kami ng dadalahin. Sino ang kat mo pang boy? Wala. Guys, Hello guys. Punta kami sa sa bundok. Punta kami ng Kabatuhan. Naahon kami sa bundok. Nakasakay kami sa sa howler. Nakasakay kami sa sa kaya ng baboy. Dito na kami sa Kabatuhan. Kakakot si Pangkoy ng dala namin.
Good morning, Kuya. Good morning, Kent. Babahay-bahayan sila dyan. Dito kami guys natutulog sa bahay kubo. Dito kami na kumakain. Doon kami nagluluto. May manok doon guys. Nangingitlog yan. Oh. Doon guys yung ilog. Oh. Doon kami naliligo. Kukupra sila Pangkoy. Baba. Madami ka pang babaakin Pangkoy? Toink, toink, toink. Nasaan ang binabaa mo? Magkukupra sila. Yo, binambot mo sa akin yan. Ito oh, nagbaba action sa bodega. Aray ko. Doon nila dinadala yung nyug sa likod. Doon sila magkokopra sa likod. Dito kami natutulog sa bahay kubo. Doon nila itatambak yung kopra. Toy! Sino na andon? Kakatayin ka mamaya. Laki din baga Toy? Mga ilang kilo ito Toy? 70. Dito sila magkakatay ng baboy mamaya. Nilinisan mo na dyan, Toy? Linis yan. Ganda ng gatong mo, ah. Gawa mo lang yan? Ngayon? Walang gawa na matatalim ng tao. Galing. Ayos. Sinapakan mo rin. Gawa niya lang yan, pugon na yan. May kubo pa dun, oh. Ang dami ditong kubo, guys, oh. Paikot ng kubo, oh. Oh. Guys. Oh, ito guys, ang magkakatay ng baboy, oh. Baboy mo kami kakain. Baboy damo ang kakatayin daw. Bawal yun to, eh. Anong bawal? Wild. Bawal yun. Ang bawal, hanap-hanap na iyon. Baboy damo. Malapit na guys, kumulo ang tubig. Ikaw nga kanina parang di pa ilasindi yung kupraan mo. Sigurado, taga-hakot ng binabaak na nyug ni Pangkoy. Dinadala niya doon sa kuprahan, doon sa may kulay blue. Si Totoy naman magkakatay ng baboy dito. Ayun, ayun baboy, kakatayin. Yeah. Yan, oh, nagamputak bagay ang manok na yan. Oh, mangingitlog siguro yan. Dito kami guys, nagluluto o dyan, sa loob. Teka. Sisil, oh. Doon kami naliligo sa ilog dyan, oh. Ha? Sibot ka po. Oh, lumipad yung manok, natakot. Diyan sila guys, naglalaro, oh, sa parang. Baboy anak, punta ka doon. Sige, punta na. Huwag ka matakot, nakatali naman yan. Sige. Oh, dun oh, baboy oh. Yan, o sakayan ako dun sa may cafe. Sige. O, upuan ako, sit down. Sit down, kuya. Yan, sige. Hawak ka. O, sige, hawak anak ko sa kahoy. Yan, sige.
Oh, inihila sila ng kalabaw. Oo. Oh, ay, hingal yung kalabaw sa ibo, Chukoy. Sabi ng kalabaw, oh, ganda. Oh, ano, baka dalhin pa kayo sa ilog. Han! O sige, salamat! Sige, baba. Nakasok kayo. Ano, naka-experience ka sumakay dyan. O, ano sasabihin mo? What did you say? O, salamat. Sila magkukopra, guys. O, dyan. O. Dyan sila nagkukopra. O, tingnan natin yung koprahan nila. O, ganyan. O. Diyan nila ilalagay yung mga nyog, tapos dito sila nagagatong para yung usok aakyat papunta doon. Uy, may butas! Oo. Wala sa makuha na. Oo, hulog ka dyan. Nahulog na dito si Udi ay Oh? makuha. Anong ginawa mo? Oh, makatay na si Tutoy ng baboy, nandun na. Ha? Dali. Po! Tayo na yung baboy. Ayoko tumingin dyan. Ope, there's pig. Ay, ouch, ouch, ang pig. Wawa naman ang pig. Ouch, ouch, ouch. Pig is sick. Wawa naman ang pig. Hi guys, nadulas si Butchokoy. Nadulas si Butchokoy, ang dami. Okay lang ako. Okay lang daw siya. Maliligo kami mamaya sa ilog pag nakatapos sa aming kumain. Magluluto lang kami. Nagkakatay pa sila ng baboy. Luto kami ng kanin muna.